Nililitsyon ka na, babe. Ini-step na, babe. Tuning. Ayun na, malutong ka na. Malutong ka na eh. Pwede na. Kanta ka nga. Linamnam ulam. Jollibee burger stick. BP saucy linamnam ulam. Who's there? Steam who? If you wanna steam, yeah. Bye-bye. Ay, maubos na yung tubig mo, boy. Malapit ka ng maluto. Ayun, may levels yung water. Ayun, nakalagay sa ibabaw, pre-cook. Oo nga, tas yung gitna, ayun, half cook. Dulo well done. Tas yung, baliw, ilalim, ready to sell. Ready to sell, pabili po. Lechon skin. Lydias. Ay, hindi. Lulus ka, lulus. Lulus lechon. Ay, skin house lechon. Medyo mahapdi lang ito na. Hello guys! So, nag-ano na ako ngayon, parang mask. Ito na yung last step dito sa 24K Diamond Peel Pack. Ayun. Grabe, ngayon lang ako nakapagsalita sa video. Dito sa vlog na to. Ayun si Senti. Hello. Kita ka ba? Tinan mo nga. Ayun. Nandito kami ngayon sa Skin House QC. Mayon Corner Retiro Street. Manila. Ay, Manila ba to? Quezon City, no? So, ang weird ng Fezlock ngayon. Pero ano, grabe, nagulat ako dun sa tinanggal na blackheads. Ang lalaki ito, sobrang dami. Sabi na, kuha daw yun sa nose ko. Baby, hindi ba kulangot yun? Para kulang. Pero anyway, ayun, ito yung ginagamit na mas ang weird tingnan. Pero sobrang lamig po nilagay nila sa sa ref. Kaya sobrang lamig. Magpapakeratin lash lift din pala ako. Kaya ayan yung before ng aking mini lashes. Hindi naman siya mini. Actually, mahaba yung lashes ko. Yun nga lang, padiretso kasi yung tubo niya. Hindi pa ganun. Kaya magpapalash lift tayo ngayon. Tingnan natin kung ano nagkaiba. Bebe. I love you. Yun na yan. I love you too. Thank you. Huh? Masakit po ba? Teka mo yan eh. Nakakain ko yun. Steady lang po tayo, ma'am. Masakit. Steady lang po, malikot. Masakit Hindi ko. sumakto yung ano mo. Sige, ayusin. Hindi ka sumakto kahit nga naayos. Kailangan i-stretch siya pag gano'n. Sige nga lang po, ma'am, pag masakit na. Malikot, ma'am. Steady lang po tayo, ma'am. Steady lang pa, ah. Ready? 1, 2, 3. Okay lang po, ma'am? Sabihin niyo lang po pag masyado na masakit na. Okay po, 1, 2, 3.
Masakit po, ma'am? Sige, bababawasan po natin. 1, 2, 3. Ano po yan? Ano po yan? Ano po, ma'am? Aray ko, masakit. Hello. Lalabas mo na ang saglit. Bakit? Saglit lang. Bye-bye. Huwag mo ko. Bye-bye. Dalawa na dito eh. Nakita ko yung shadow. Uy, naka 5 minutes na ata. Baby, Jollibee tayo mamaya. Hindi ka magsasalita. Okay, sige, uwi na lang tayo. Lakad tayo pauwi. Lakad tayo Jollibee. Nakakalungkot na to. Paano gawin na dito? Mamaya mo na yung brush. Tanggalin mo na natin yung makikita. Kamusta, Iha? Nakikita mo ba kami? Okay, so nakalipas na ang 2 araw and bibigyan ko na kayo ng update about dun sa facial at saka sa lash lift. So, dun muna tayo sa facial. Sobrang lambot ng mukha ko ngayon. Parang walang bumps. Pero sobrang lambot ng mukha ko. As in, parang gusto ko palagi mag-facial wash. Kasi diba malambot na yung facial wash kasi foam. Tapos, ang dulas, ang smooth na ng mukha ko. Dito, may makikita pa kayo mga parang sugat-sugat. Hindi naman over. Parang sugat lang kasi yan yung may mga malupit na blackheads. Ayan. Pero, smooth na siya. As in, yung mararamdaman mo na lang yung, ayan, yung dry skin na yan, yung sugat na lang. Pero wala nang bumps. Pati yun dito sa ilong ko. Parang feeling ko, itong facial, yung match needed ko sa skincare routine ko. Parang ito yung hinihingi kong sagot para sa bumps ko sa mukha. Alam niyo yun, kasi first time ko mag-facial. Tapos yun nga, in-expect ko na masakit, mga ganun-ganun. Pero hindi ko in-expect na ganito yung magiging resulta. So, doon tayo sa, medyo mahirap magsalita kasi naka-retainers ako. So, doon sa procedure. So, di lilinisin mo na yung mukha mo. Tapos, ayun. Yung masakit lang naman na part doon sa 24K gold facial camera. Ang masakit na part lang naman doon ay yung pricking talaga ng mga blackheads. Masakit, oo masakit. Pero para sa akin kasi, tolerable pa yung sakit niya. Parang masakit siya pero kaya kong tiisin. Hindi yung umiyak ako or whatever. Walang overly. Parang nakahiga lang ako ganun. Gumagano na ako. Ay masakit.
nararamdaman ko yung sakit talaga as in, lalo na dito sa nose area, dito. Tapos dito sa gilid, dyan. Doon, masakit. Pero, okay lang sa akin na hindi ako umiyak, ganun. Pero sa iba kasi, mga kakilala ko, talagang umiyak daw sila. Sobrang sakit daw nung pricking sa kanila. Depende rin kasi yun sa skin type. Over-sensitive yung skin mo, ganun. Tapos, kung manipis. At saka doon sa kamay nung nagkukot-kot ng mga blackheads mo. Ayun. So, yung sa pain, masakit pero tolerable siya sa akin. Tapos, doon naman tayo sa lash lift. So, ito na yung lashes ko. Ayan. Natural na yan. Wala yung curl, walang mascara. Ayan na siya. Yun nga lang, bawal mo siya basain within 24 hours. So, pag naghihilamos ako talaga, nagaganon ako, ginaganyan ko. Para hindi, nakatungo ako, tapos ginaganon ko lang yung, para hindi siya mabasa. Although, nabasa siya, pero hindi ko siya kinutkot or whatever. And ngayon kasi, nag-gym ako, so, punas ako ng punas ng mukha ko. And hindi siya bumababa. Nakaganyan lang talaga siya. Kahit after ko magpunas, maghilamos, nakaganyan lang siya. Tapos, itong lash lift pala, lalast siya ng 6 to 8 weeks. So, almost mga 1.5 months din siya dyan. Tapos, lahat ng details, yung price, yung number nila for reservations, yung address nila, ilalagay ko na lang sa description box sa baba, tsaka yung mga Instagram nila, ganun, mga accounts nila. For the facial, hindi ko naman sinasabi na yung 24K lang yung maganda, ganun. Kasi yun pa lang yung natitry ko. Itatry ko yung ibang facial nila, yung normal facials nila. Yung hindi special, yung hindi 24K, ganun. Itatry ko yun, and I'll let you guys know kung ano yung pinagkaiba sa feeling, yung resulta sa skin. Kasi syempre magkaiba yung procedure nun. Mas social yung 24K kasi may pa suction pa ng diamond, ganun, keme. Anyways, ayun. Pero so far, sobrang happy ako sa resulta. Both nung sa facial at saka sa lash lift. Sa facial, sobrang